Christmas light, Christmas tree. Wala ito nagtitinda mo. So yan, makulay na buhay mga Beli. Nasa San Fernando, Pampanga kami ni Mrs. Cabelli. Mga Beli, magkakambas tayo ng lantern, parol. Para sa farm. Para sa farm. Nung isang araw ko pa gustong tumingin dito, kaya lang wala kami masyadong oras si Mrs. So kailangan pumunta ka rito, gabi talaga. So dito sa San Fernando, mula dito sa SNR hanggang dun, papunta ka na yan mga Beli, papuntang Guagua. Yan, marami nagtitinta dito. Pero sa tingin ko, isa lang din ang presyo nito. Conforme na lang kung paano ka tumawad. Yan yung mga parol mga Beli. So yun mo yun, ganda. Laki, no? Ganda yun sa gitna naman yun. Diba? Ay, sa may gitna ng bolo. Mahilig ako sa makulay eh. Ayaw mo ng isang kulay lang. Ito, ang ganda nito. Tower. Sa taas nung nung harap, sa may swimming pool. Mamahal siguro niyan mga Kabeli. Yan, ganda nun. Yun. Oo. Malaki pa, no? Malaki. Sigurado mahal ngayon yan. Ito yung Christmas light, Christmas tree. Wala ito nagtitinda mo. Gaganda ng mga parol, no? Dito rin tayo nakabili nakaraan eh, no? Sa unang Nakita ko nga yung card. Santa Claus, oh. Ganda na ito mga Beli. Bulaklak siya. Boss, kakambas lang. Magkano ba dito ngayon? Mura lang? Sir Santa Claus, so magkano Santa Claus na to? Ha? 12,000. Mahal pala yan. 5-5 to, no? Beli, 12,000. Yung ganito kalaki 14,000. Yung parol Beli, 14,000. Laki. Itong ganito. Sa mga Ranger nyo 3,800 mga Beli. Basta boss 4,000. Isang set na yon? Per piraso. So Beli, per piraso 4,000. Maganda to kung may mga farm ka. Sa farm, sa garden. So mga Beli, yung malalaki mahal. 12,000. Yan, magkano yan boss? 4,500. Parang nagtaas kayo. Last year dito lang ako bumili sa inyo. Sa materials kayo? Tumasa materials. Sa mga Beli, 4,500 to? Ay, discount naman yan, boss. Magkano sagad mo sa ganito? Bigay ko na lang sa'yo ng boss. 4,000. Kapis ba to? LED ang ilaw natin, boss. Alin yung pinakamura mo dito? Boss. 350. 950. 900. 50, wow. 950.
Ito yung mga 950 Mabel. Dito rin tayo bumili last year, no? Oh, pwede yun, may isang malaki. Oo, isang malaki, tapos maliliit na lang. Ayun, ganun. Ayun. Yun po yun, no? Yun. Hindi, mas mura to, may. Kapis yan, eh. Ito, magkano tong ganito niya? 2.5 boss, 5 piraso. 2.5. 5 piraso na. Isang set. Set boss. 2.5. Angel nyo. Magkano yung angel nyo? 4.5 lang yan boss. 4.5 yung angel Mabel. Ayun yun, sa harap. Nagbablog lang ako, ah. Oo boss. Mabel, kilala na tayo. Kilala na ako. Eto, Mabel, eh. 4,500. Ganito kalaki yun, eh. Gaganda. Kaya alam, Mabel, ang budget mo rito kailangan maganda rin. Dito naman, Mabel, kunyari bumili ka ng 5 piraso ngayong taon. Tapos sa susunod na taon, bili ka uli ng 5 hanggang sa dumami yung mga parol mo. Pag nakakuha mo na ilang piraso, kasi hindi mo naman mabibigla, malaking alaga din, eh. Katulad nung per piraso, ayun, 4,000, 3,000. So kung bibili ka lang ng 5, magkano na rin yun? So yung 5 pieces pala yun. Wala kayong mga Christmas light lang. Yung Wala boss. Wala. Kaya kurul po. Boss, kurul po. boss, any magkano yun, eh? Yan boss, biyak niya nga. Kaya kay 4.5 yan. Ang gawin nga. 4,500, 4,000. Then yung sa isa rin, boss. Yung maliit. Medium lang ba ta? Boss, mini. Mini. Mini ang tawag yan. Magkano yan? 2.7 boss. Magkano? 2.7. 2.4 na lang sa'yo. Yan boss, pinin na. 2,700 mga beli, maliit. Lulis yung yan ang tape. Wala mo na lang. Ganda. Sante, wala mo muna. Ano kami? Abanti muna tayo doon. Yan, isang set na yan. Kaya lang yan, ilaw lang talaga. Hindi yan yung nagbiblink. Parang pang ano lang yun. Maganda yung mga nagbiblink na yung katulad niyan. Oh. Mahal din, 4,000 isa. Ganun kalalaki. Oo, yung malalaki na yun. Boss, ikot muna ako. Thank you. Hey Mabeli, ikot muna tayo. So kailangan talaga magpa-budget ka ng malaki. So Mabeli, itong shop na to, katapat siya ng Toyota San Fernando. Ayan o. 3,500 to isang set. So Mabeli, 3,000. daw niyan. Yan malaki. 3,500 daw to itong Ranger na to. Ang ganda mo yun. Ano yan eh? Gusto ano? Sa harap, sa taas ng bahay. Hindi sa bahay. Sa baba o sa garden lang sa baba. Minsan sa taas yan nilalagay. Okay Mabeli, abanti muna tayo bandaron. Marami pa to Mabeli. Thank you. Dami na nabibit. Kasi isa na.
mga beli, nakalipat na tayo. Nandito na tayo sa may LA Bake Shop. Yun o, Georgette Special Bibingka Puto Bongbong. Usong-uso na talaga ang ano, Mi. Pasko na talaga. Yan o. Gaganda ng mga parol. Hey! Picture mo kayo dito. Hanami. Picture mo kayo. Gusto mo yung angel. Kikiran po. Sige po. Ang dami rito mga beli. Galing yung gawa ng ano. Oo. Nasa 4,000 steady siya. Gusto mo gumagalaw yun? Sir, magkano to? Yung 4,000 sir. Ay, nagpa-vlog lang po ako ah. 4,000 mga beli. Sa mga bulaklak na to boss, magkano? 2,500 yung maliit, 4,500 yung malaki. 2,500 yung maliit, 4,500 yung malaki. Sa mga parol nyo, magkano price Sa yan? ano sir, sa loob. Sa loob na yan, sir. May mga ano doon. May mga discount ba yan? Apo sir, discounted yun. Negotiable pa naman lahat ng mga items ko. Ah, negotiable. Okay, mga beli, pasok muna tayo. Sa loob daw ang price. Ah, 2 pesto pala, Tommy. Ano ko nga. Ikaw na yung kabila. Hindi, ikaw. Pero kalimitan naman dito mga beli, lahat na nagtitinda ng parol na ganito. Halos isang ano lang to, isang price. Depende na sa Depende tawad na mo lang sa talaga. tawad mo kung magkano mga beli. Tommy, yung ganito oh. Laki niyan. Bagay na bagay doon sa farm natin to, sa taas. Sobrang Sir, magkano itong malaki na to? 6,000? Ah, 15. Mga beli, 15,000 to, laki. So ito, ganito. So mga beli, ano ngayon yung mga parol kasi magpapasko. Bili kayo rito January, February, mga beli mura. mura. Yung gaganda mo yun. Pero parang yan. Yung mga kapis, yung mga kapis na ganito, mahal talaga yan. Isa dun sa parang puro Oo, ilaw. ilaw lang. Doon nasa amin. Nilita ko kanina baka nasa amin. Sir, nagbablog lang po ako, ah. Paalam lang po ako. Sir, yung mga ganito size, magkano to? 1.7 po. 1.7 mi. Ayun, sige. May pinasama kasi, may kasama pa ano. 1.7 yung size na to. May isa ito po yung parang ganda na may bulaklak na yan. Ito ang ganda, no? Magkano to, sir? Ito po, 2,000 po. 2,000. May mga bawas pa ba yan? Meron po. Katulad nito, magka last price nyo sa ganito? 1.8. Dita. Yun, ganda, nakakatuwa. Yung ganito po. Huh? Ito, malaki na yan, kapares na. Magkano, sir? 3,000 po hanggang 2,500 po. 2,500 mga beli ganito. 3,000 to 2,500. And then, doon ka na magpipick sa mga less price nila. Okay? Withdraw muna tayo. Wala pa tayo pabili. Ayun na, kabibili. Sir, baka ba sa mga viewers ko may gustong bumili. Wala akong maisip. Ito po. Pagod ka na, sir. Maghapon kaya? Anong oras kayo nagbubukas? 24 hours po. Ah, 24 oras. Pahinga ka, tol, ah. Yan, no, maganda yan. Sa harap ng bahay natin. Oo, magkano yung ganun, boss? 1.5. 1.5, limaan ba yan? Paano yun, ganun na po. 2 meters lang po mag-iwaman niyo. Ilang piraso yun? 5 piraso po siya. 5 piraso. 3 layer no? Ah, 3 layer. 1.5. Ah, 3 layer siya. Oo. Ah, pababa siya, hindi siya pataas mo. Hindi po. Salamat po. Thank you. Lima nga. 5 piraso siya. 1,500 daw. 1.5.
Sipag ni boss, ano, 24 hours daw silang bukas. Kasi ganitong panahon Oo, talagang sasamantalahin kasi pagpasok ng January, February, ala na yun. naman. Gaganda mga belly, oh. Yung mga Santa na ganito, mahal pala to. Paano raw yung tower nito? 4,000. Talaga yan, ah. Maganda. Siguro mga belly, bibili lang tayo kahit maliliit na paron lang. At least merong mga palailaw, palamuti sa farm, no? Tapos dagdagan na lang natin ng mga Christmas lights siguro. Pero parang bilhin mo pa na isang malaki. Ay, isang malagay, yung mga 53,000. Tapos, at least, ala ko dati, mga 10,000 lang marami na mabibili. Kasi nung bumili kami last year dito, parang 2,000 lang ang isa, no? Yung gano'ng maliit. Ay, maliit lang. Pwede. Ganun pa rin naman po. Ganun pa rin, 1,700. So mga belly, pag diniretso nyo yan, pa Guagua, Lubao, yan, marami pa dyan mga belly. Ganda na ito, Mio. Ganda na nasa taas, o puti lang. Ha? Kahit ganito. O, kahit ganyan kalaki lang, ano. Ate, magkano po yung ganito kalaki niya? 2.5. Last price? 2.4. Ganyan na nakalagay nasa bahay dati. Hindi, ano? mas maliit lang. Hindi yung... Parang ito, to. Yung ganito size niya po. Ito po 1517. Steady lang po yan, hindi po kumukutita pate. Ay hindi, ano, naglalaro din ako. Iba-iba yan, sir. Naglalaro po ilaw. Ayun, ganito. Katulad niyan natin, magkano last price mo dyan kung bibili ako? Yan hanggang 1.4, 1.3, ganun. 1.4 lang. 1.4, pwede na yan, mi. Ito magkano to, te? 2.5 sir. 2.5, Ito pa. 2.4. Ay, ito si kasali ka to. Yung ganyan magkano kaya kaya? Ito ang ganda nito. Ito lang 3.3 sir. Ito, 3.3. Ito? Hindi po yung sa labas. Yung ganito mo, magkano? Yung ganyan kalaki. Hanggang 3.8 naman po yan sir. 3.8. Ganda, no? Ito, yung malaki. Ito naman, magkano? Hindi po 3.5 po. 3.5. Ito may 3.5. Oh. Ano? Seryo. Ayan. Ang gaya mo. Saan na? Wala, 125. 2.5 sir. Ano alam po sa kapis? Kapis na po. Yan po, chat. Ito, 2.5. 3,000 niya mo, te. 3,000 niya. Tara ko yan sir. Ating yung pang medyo malaki. Ito, gaganda. Yung medyas, ay yung nabili ko pa pala ano, hindi ko pa nasasabi sa yung sa may pintuan. Parang Ate, ang Dennis tulungan rin, magkala? oh, yan. 1,000. 1,000, ilang piraso yun? Yung maganda yun, Mio. Sa mga belly, 1,000 daw to. No, nakasabit lang to eh. Parang hindi umiilaw yung iba, no? $10, 15.
Tapos binigyan sa tindahan. Saraya kaya pa ako rin. Yun no. Ganda. Magkano yun te? 3,000? 3,000? Me 3,000? Di pong plain ba kanini? Magkano? So mabili yung size na to 3,000. Meron pa na natin? Ibang kulay yan. Ito. Kaya ko ah. Sinobra na kayo kayo ko pa yan. Kaya kayo may muli. Ito talaga kailangan tumawad ka eh. Wow. Kailangan. Hindi po, Yun no. Ito naka-vlog ako. Taga saan po? Taga Magalang po. Gala. Arayat po. Saan sa Arayat? Arayat talaga ako. San Juan Baño po. Taga San Antonio. San Antonio. Pilihan ko po kanya. Alol, wala po isa. Okay. Ano pa yung mga design nyo ate? Yan, shoutout po kay kila Tito, taga Magalang daw po. Ayun po na. Saan? Ikaw pumili eh. Magkaparehas. Yan lang. Oo. Kasing laki. Sa Mabeli 3,000. Pili ka kung anong gusto mo. Isa niyan tapos the rest siguro maliliit na lang para marami tayong mabili. Dito, baka gusto niyo muna mag-guys sa vlog ko. Total na-meet ko na lang. Hi, hello. Yan ba? Shoutout pa sa mga taga Magalang. Yan. Sa Isidro Magalang. Sa mga kamag-anak nyo ng abroad yan, baka may... Kaya sa San Antonio Arayat. Yan. Thank you po, Tito. Sige, salamat. Family name po? Mandani, Willie. Tito Mandani. Yan. Shout out po. Thank you po. Thank you. Salamat. Kaya Beli, nasa pangapat na tindahan na tayo. Nakaapat na tindahan na tayo ng parol mga Beli. Ha? Malapit na sa crossing ng San Fernando. Ito tapat na ng Shell. Iba-ibang design mga Beli. Paganda ng paganda yung nakikita natin. Diba? No? Ganda oh. Kaya lang yung camera natin para nagre-reflect sa ilaw eh. Hindi ganun ka. Masyado po. Hindi nga eh. Parang may itim na mamaangat eh. Gaganda may 1, 2, 3. So ang dami. Ang gandong pa yan mga Beli. Nakikita nyo yun. Ito may 3,000 na bigay ganun. Ay 2,000 na. O 4,000 yung malalago. Tara may pasok tayo. Mga Beli, magtatanong ulit tayo. Hello po. Lagyan ng parol. Last po. Ma'am, kakambas mo na ako ha. Ayan sir, yan. Mahilig sa ano yan sir. Sanay sa... Social media. Ay, YouTube. yung meron ng ganyan. Ay, di sir. Titignan ko ang mamaya. To, kunin mo yung repair. Sabi ni Berto. Tayo lang, mahal yung cellphone ni Madam, no? Tayo mo mahal. iPhone niya yan. Ay, sir. YouTube. Oh, sana all. Sir, magkano yung ganito? Yung ganyan size? Sir, sa mga hindi namin suki, sir, 4,000. 4,000. Pero pag suki, 3,700. 3,700. Hindi kaya sagad ng 3,000. Sagad natin, sir, sa ano, mga malilit. Meron tayong mga ano, sir. Ayun. 3,000, sir. Tawad mo, 2,800 na lang yun. Ito, 2,800. 2,800 mga Beli. So size na. Baka kaya ng 2,600. Sige, sir. Kaya? Sige po. Promote mo na yung tindahan nyo. Ayan, babawi tayo. May 2,600 binigay. Ayan. Bigyan mo ang big discount. Sir. Pag wala na tayo sa camera, may bababa.
Ay, bababa. So, mga beli, istigo kayo. Bababa pa daw yung presyo pag wala ng cam. Baka may mamakyaw sir pag bibigyan na. Oo, kailangan i-promote mo yung tindahan nyo. Kasi maraming tindahan dito, baka... Hindi isang gusto Hindi, mo iba. yung naman sir, quality. Quality magawa. Anong pangalan ng tindahan nyo? CRG po sir, CRG Lantern. CRG Lantern. Dapat po siya Yun. ng... Tapat siya ng Shell. Northwalk 2, yan. Northwalk 2. Basta't pumunta kayo rito mga beli, hanapin yun lang. Tapat ng Shell. Etong ganito magana? Ito series, 1.5 po yung 5. 1.5. Etong ganito, Ito po, bagong style po to, dalawang mo to. 2,000 yan. Oo, sir. Magka last price mo dyan? Kahit sa 1.8 sir, bibigay ko na ng 1.8. Pagpatay yung camera ko, may discount pa yan. Pag-uusapan natin yun sir. Okay. Bigyan mo muna ng idea yung mga viewers natin kung magkano tol. Itur mo muna sa mga parol. Tama ba yun, sir? Ikaw ata, technician ba? Tawag yan. Yan, siya yung gumagawa ng parol, mga beli. Okay, sir. Ano mo muna yung mga viewers natin para dumami ang kliyente. Ano na lang kita, subscribe na lang kita. YouTube po yan ah. Etong size na to is magkano? 32. Oh, Ito po talaga mga latest po na design to eh. latest mga... Bago, mga bago sa paningin ng tao. Kaya na ano ko sa may bulaklak, sabi ko mukhang bago nga yung style eh. So, Kasi karamihan magkano po- presyohan natin dyan? Yun po, yung 3.6. 3.6, ayun. Tapos yung susunod na price. Ano yung pinakamura yung parol? Meron po tayo pinakamaro, maliit na po siya. Mga ganito, 13 inch. 13 inch, 800. Ayun, yun yung yun yung linagay ko dati sa kubo. Hindi, mas maliit pa ata dyan eh. Yan Hindi, yun. yan na yun. Ah, yan na. Pag bumili akong 3 niyan, magkano ang last price mo dyan? Ano na lang sir, 700, pwede na yun. 700. Bahala na. Bahala na. Last year, 7 din bilhin namin. Opo, hindi mas maganda naman po ilaw natin ngayon. LED na talaga. Mas matibay. Okay, so yun mga beli. Siguro bibili na tayo rito, medyo yan. Siguro. Isa kasi nadadala ka ng mga sales stock. Kahit mataas yung presyo, pag magaling magipag-usap yung nagtitinda, yun, napapabili ka na. Pero mura, Nadalaan na ni Kuya. hindi, mura yung offer sa atin. Katulad na. Okay sir, shout out mo na. Shoutout Team Bunganga. Timbo nga. Taga saan? Taga saan? Dolores San Fernando, yan. Ay, shout out po sa mga viewers natin taga San Fernando po, yan. Okay mga beli, mamimili na kami ni Mrs. Cabelli rito. Papakita namin. Yan, bibili na natin tapos papakita ko na yung price. So yung size na to, binigay ng magkano? 2.6. Eto ba yun? Yan na? Yan. So ang laki mga beli. Ano na sir, 32 inches. 32 inches mga beli. Siguro bibili lang tayo ng isa nun kasi pag puro ganun medyo ano na. Oo. Tapos maliliit na siguro kasunod niya. Yan. Ito, gusto ko to eh. Kaya lang para mas maganda yun eh. Yun nga daw bago eh. Masa din yan. 2.5. 2,000. Magkano to boss? 2,000 na lang. 2,000 alam ko to. Yun yung sabi ni sir eh. Okay. Tapos yung naman, maliliit na yun. 7. 700 mga beli. Bababa pa daw yung presyo nito pag marami kayong binili. Meron bibigyan pa yung discount. Okay mga beli, mamimili muna kami ni Mrs. Cabelli and then, yun na, papakita ko yung price nila. Thank you. Yung dalawa lang na yan. Hindi ba kasama yung nasa doon? Pwede po. Ay, isa lang din yan. Oo, nagkakaiba lang sila sa kulay, sa posisyon ng pagkakagawa, ganyan. Pili ka ng maganda, may yung kasing ganda mo. Yun no. Ano ba yun? Kilig to the max. Ay, eto magkano total? 2.5 po. Eto 2.5. Bago po yan. Mm. Ay, ganda. Kahit yan po pag niregalo nyo po yan, hindi po nalalanta. Oo. Ayun na po yung kagandahan dyan. Ang problema kasi itatago eh. Madali lang po yan sir. Sir, magkano last price mo dito sa akin? Yung nga sir, 1.8. 1.8. Sige, pengi ako isa tol. Sir, yan yung tagagawa namin sir. Maganda talaga. Oo. Sir, magsusubscribe nga ako ngayon sir. Oo ba? Ilang piraso yan sir? 5? 5 na yan. Mas 1.8 daw pa pwede binigay sa akin. Okay, may pili ka na ng paron. Ayun. No? Maganda po to. Dalawang patong po yung ano niya. Star. Tapis yan. Dalawang patong yung Gumaganda star. po siya. Kaya pili na lang kayo mga anong kulay yung gusto mo. Rehas kasi ang hirap mga pumili no.
Ang hirap pumili pag marami kang nakikitang magaganda. Oo. Pero isa lang Pero nakita kong maganda maganda lang yan. sa balat ng lupa, sir. Nakita mo maganda. Kilig to watch. Kilig talaga, sir. Oo. Sige sir, tapos pengi ako nung... Mas maganda yung fruit na ito. Ayan, nagustuhan ni Mrs. Tol. Sa mga beli, nagustuhan ni Mrs. Kung saan siya, sir, masaya dun tayo. Oo. Pagdating kasi sa mga design na ganyan tol, lalo na sa mga pintura, Para mas si Mrs. ang pinagdidesign. Sige Mi, yun ang nagustuhan. Ano po, ito? Ayan na yun. Sabi ko kasi yung kulay niya ito, parang mas marami yun. Why po kulay dito, ma'am? Ha? Why di ba? Ay, sorry. Pati yung paglagay ng... Oh, wag lang yung mga plain color Mi, maganda yung makulay talaga. Kaya nga makulay na buhay. kulay. Makulay na betya, Maliit. makulay na betya sa sinabawang gulay. Ayun no, Christmas light magkano yun? 13 lights. Di ba matulid ka? Ano may bibigay mo? 200 lights. Original yan tol. 1,200. Original po yan. Yung mga pinang-export. LED light. Dead light 1,200. 1,200. Pero sa'yo, sir, ano naman, 1,000 na lang. Di na, ako na yung tatawag para sa inyo, sir. Okay. May ano na, pili na, sa maliliit na tayo. Ah, bibili pa tayo sa maliit. Oo. Ang kamagano yan, che? Walang kulay eh. Yung sumunod sa 700 molly na yan. Ano na po siya, yung mga 1,500, yung mga... Ah, 1.5 na. Ay, 12,000 po yun. So, kung 1.5 kami, ito ka na sa dalawa. Dalawa na mabibili mo. Dito ka naman. Yung para sa mga kubo, kahit pa paano meron silang ilaw. Ayan nga eh. Para, kahit pa paano, kahit kubo lang po, may ilaw. Pero maano ba doon sa ano? Saan lalagay? Sa loob. Hindi, sarap lang yan. O, Ayun, oh. pampasko naman hindi kulay nito. Pagpasok. Ay, wait. Patay na sa design. Maganda talaga. Ito, sir. Crystal, apat yan. 4. Ayan, maganda. Ito mabili 700. Saan natin? Ha? Ay, kubo. Tapos ito, nabili na natin. Siguro, saan maganda ilagay ito? Hindi pwede doon sa harap ng bahay ito, lalagyan. Oo, dito sa harap ng ano. Ay, di ba? Sa harap ng May... garahe? Oo. Pwede. Pwede. Para pagpasok, kitang-kita. Tapos kahit ganito na lang doon sa harap ng bahay, yung maliliit na to. Dalawang maliit. Tapos yung kubo, lalagyan pa natin. Eh, hindi, meron yung Christmas light na lang kaya to. Pwede. Kaya tol, dagdagan mo pang dalawa to. Ano, Mi? Okay. Kung saan mo pa ilalagay. Kasi kung bibili ka ng isa nun, Ayan na. eto na, dalawa na. So, para Marami, no? Marami rin discount si Kuya. Hindi na po, talagang hindi na po ako magtataas. Hindi ko na po kailangan galing ang mag-sales para makabili. Yun! Bababa ko na. Yun! Yan lang ha. Ayun po, para ano, mga 700. Kasi bentahan po namin ito 1,000 eh. Yan. Oo, nagaganda. Kahit isa lang doon sa triangle natin kubo, dalawa, tig-isa doon sa single natin na kubo. Tapos sarap na swimming pool, kahit isa lang doon sa may ano. Dapat di ba sa harap sa swimming pool medyo malaki? Ah, kuha ka. Kahit gano'n siguro, yung tigwa 1.5. Oo, yun. Yung tigda 2,000 mo tol, nasaan? Ang ganito yung size. Ayun. Yan. Ang sagad mo dyan, Alin po yung may picture? ay, nga? 1,800 na. 1.8. Pero tatutusin po, sagot ko dyan 2,000. Pero sa Emi, inyo, pili ka doon sa tigwa 1.8 ni kuya. Ito, 1.8 din to. Hindi, ano yan? oh, iba po. Ibang Wala design. yan. Ay, hindi ba? Kung gusto nyo, mampila ko kayo maganda Sige. para sa inyo po. Ito po, maganda. Sige nga, buksan natin. Eh, parang ganito yung nabutot ako. Yun daw mga belly 1.8 tumalagi. Malaki na. Hindi na bakit parang ang Mami. Ayan mo. Maganda rin siya. ganda. Yan, pinigaan na kita mo. Tunay na. Ano yung, lahat na po yung nakulay nandyan na. May blue, may red, may green, may purple. Yan. 6 na maliliit, 2 malaki. Mami. Ano po dyan?
Hindi, ito, saka yun. Compute ko lang sir. Maliwanag na yan ang farm natin. Liwanag na. Sa mga belitas, dadagdagan na lang natin ng mga Christmas light. Siguro bibili na lang tayo kahit ilan. Yung may nagpadala nga po pala sa amin ng mga Christmas light galing US. Ang problema, umilaw siya tapos namatay na. Yan, shoutout po sa nagpadala. Ayaw pa banggit po yung pangalan. Apo. Kaya hindi ko pa po pinapakita sa vlog. Hindi sir, ito yung YouTube channel niya sir. Okay mga Beli, ito. So mga Beli, sa lahat ng gusto mong order, CRG, yan, 090572657552. Yan ang contact number nila mga Beli. Kabeli. Yun, so CRC. Ano name mo, Tol? Pangalan ko po ay Rodel Pogi. Ayun. Tapos subscribe ko sa Kakabeli. Yan, YouTube thank you, channel po. thank you. Salamat po. Isa number pa, 09. 0572657552. Order now. Yan. Yan, Beli. Sir, baka balay mo ano tayo sir. Oo. Lagi ako mag-shoutout. Okay mga Beli, okay na tayo. So yung mga nabili natin, isa nun, Okay na. isa neto mga Beli. To! Tapos ito nakasaksak na to, tapos 6 na maliliit. So umabot siya ng 10,400 lahat. Yan. Marami na po. Yan, malaki diferensya doon sa una kanina, alis 400 pesos ang difference doon sa mga price. Hindi naman sa conforme po sa pagtawad nyo, kung paano kayo ma-discarte ng discount. Natural, canvas muna. Yan. Yan, bayaran muna natin eh. So yan, double check mo muna tol. Nasa akin ba yung susay? Ay, Hindi ko yata may bago tayo malis. So yan, parang hindi daw ata na total yung isang gulong. Opo sir, hindi pa Di natin. na- Ay, meron. Meron. 1A. Oo, tama. Double check tol, baka magkamali tayo. Pasensya na sir. Okay na ha? Salamat. Ay, salamat sa inyo tol. Salamat, thank you. Ay, so ayan mga Beli. Ngayon sir, so subscribe ako. Ako ba? Comment ka pag napanood. Ay, ito magkano to? Nasa 13,000 po yung 12. Hindi, malaki yan. Sobra. 13,000. Yung po, 4-5. Pala ito. Yung 4-5, yung maliit me. Meron tayo mas maliit talaga po. Ayaw pa eh. 2-5. Saan natin na 2-5. Hindi na me, okay na yan. Bali po, may pagkakataon pa naman. Ang layo ng kotse namin. Ay, no? So ayan mga Beli, ang ganito niyan, marami pa po nagtitinda. Kaya lang, conforme po, ayan kagaya ng sabi ko, conforme sa pag-ipag-usap kung paano kayo makaka-discount. Hey mga Beli, kain muna tayo. So ayan mga Beli, nakasakay na sa sasakyan. Yan, maraming salamat po. So kain muna kami ni Mrs. Kabeli. Okay, saan mo gusto kumain, Mrs. Kabeli? Seatbelt tayo. Yan, dami na natin parol. Beli, nasa SM Pampanga na tayo. So dito na lang kami magdi-dinner ni Mrs. Bala ko rin kasi tumingin nung pyesa ng cellphone natin na nasira. SIM tray, yung lagay na SIM card mga Beli, yun lang kasi ang nasira doon sa cellphone ko. Daming tao pa rin, no? Time check, alas 8 ng gabi. So mga Beli, kakain muna kami ni Mrs. Kabeli. So nagtanong na ako tungkol doon sa pyesa natin sa cellphone. Ang problema, wala silang stock. Kailangan natin pumunta ng service center sa Samsung. Samsung po kasi yung cellphone na nasira ko. Pero may order na tayo sa show. Sa Shopee meron po, kaya lang medyo natagalan po eh. Galing pa rin. Galing pa daw po ng China yung pyesa. Kasi SIM tray lang po yun. Hindi naman gano'n ka yung sira ng cellphone. Saan tayo kakain eh? Para na-miss ko Chowking. O yun na, Chowking. Ha? Okay, Chowking. So mga Beli, Chowking tayo. Yun, sweet and sour pork si Mrs. Kabeli. Ako, kami. Yan, Supreme Bola Bola.
Hello po. Ate, isang supreme bola-bola. Saka pork asado. Ay, pork ano? Ano, sweet and sour Sweet and sour pork. Thank you po. Sweet and sour fish lang po yung available. Ano po? Sweet and sour fish lang. Sweet and sour fish lang. Wala chicken. Ayun lang. Wala na. Dining po ba? Po. 20 minutes na, sir. Okay. Isang po bola-bola siya pa. Saka isang wonton noodles. Sir, sir, wala tayong noodles. Wala na. Ano ang available mo na lang? Chicken na lang po. Chow pan. 99. Tapos sa tungko. Ayoko sana mag-rice eh. Sige, yun na lang. Asado, bola-bola na lang ako. Anong drinks po ng sweet and sour fish? Yan na po na yung order namin. Ating na. Yun. Ano, Beli? Siopaw pa lang din. Siopaw. Chow pan. Kain po tayo. Order ako chow pan, mga Beli. May siopaw tayo, bola-bola. Okay, so siguro mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog ni Sete. Ingat na lahat. Una po kami ingatan lahat. And God thank you po. bless. So at least mga Beli, naikot na natin yung mga Parol Dito sa San Parol Market dito sa San Fernando, Pampanga. Okay mga Beli, ingat na lahat. God bless all. Thank you.